EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas sa kamot sa mga angkol. Itaas sa kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Abig! Gandang hapon, Luzon, Visayas, Mindanao, and galing World Wide Web. Kamusta ang araw mo, Angkol? Oras pa na mga kabisyo. It is now 31 minutes after 5 o'clock in the afternoon, and welcome dito sa programa EDSA! That's right mga kabisyo, kasama niyo po and yours truly Diego Bandido! Sama-sama po tayo mga kabisyo hanggang alas 9 ng gabi dito po sa programang maghahatid sa inyo ng saya. Ang saya, Saya, clap your hands. Ang saya, saya, clap your hands. That's right mga kabisyo, ako po ang bahala sa inyo mga issue pag-uusapan natin. Lologica natin yan! Para hindi lang puro chismis ang naririnig mo. Mga bagay-bagay na kapupulutan din ng aral at leksyon. Yun ang pinaka-importante. O ngayon mga kabisyo natin, ikaw, manong driver, yung pasahero mo, tanungin mo nga kung kailan yung Christmas party nila. Tapos na ba o papunta pa lang ng Christmas party? Lagi nating paalala sa mga kabisyo po natin na sa kanilang mga Christmas party huwag masyadong papakalasing. Dapat clean fun lang clean fun lang. Simpleng katuwaan lang. At syempre, kaya natin ipinagbabawal yung pagwalwal sa Christmas party. Bakit? Ano ang kadalasan nangyayari Ay, kadalasan kasi diyan sa mga nangyayari, pag sobrang walwal tsaka sobrang lasing, yung mga napadalunan na papremyo, binibenta. Tama po, halimbawa, pag nalasing na, pre, ina mo naman ako nanalo ako ng Frigidaire. Saka gusto mong bilhin mo na kasi meron na kaming Frigidaire sa bahay. Ay, oo nga pre, yung napadalunan mo pre, Frigidaire pre, 2-door yun, inverter. Pwede bang bilhin ko na lang yun? Ang problema pre, gusto mo bilhin mo na lang ng 5,000. Pre, 5,000. Murang-mura. Hehehe, panalo ako. Yung mga tipong ganon, tapos pagka kinaumagahan yung nahimasmasan ka na, hindi mo na mababawi. Ay, naku mga kabisyo! Kamusta po? Ngayon po ay December 15, Friday. Sigurado ang traffic, Angkol! Nakikiramay na ako sa'yo. Sobrang hirap-hirap po ng mga kabisyo ng traffic ngayon. Kaya, manong driver, relax. Take a deep breath. Inhale. Exhale. Kami bahala ni Tanghenyo sa musika. Aaliwin ka namin hanggang alas 9. Pangako po yan. Sagot na namin. At hindi ka aantukin dito sa programa natin. Kasi ito po ang programa na apakakulit, apakaingay, apakasarap. Parang chicharon. Maingay, pero may laman. Diba? Alright mga kabisyong, oras po natin. We got 35 minutes after 5 o'clock in the afternoon. Sa mga PSG, pulis sa gate. Sa lahat ng mga establishmento. Lalong-lalo na sa lahat ng mga sasakyan
Dahil ang 90.7 Love Radio sa sasakyan, sikat. Make some noise! Sasakyan, sikat sa lahat ng terminal. Ay nako, sa mga toda na nakatutok sa atin, maraming salamat. Kasama pa rin po Tang! Henyo! at yours truly, Diego! Bandido! 36 after 5 o'clock. Here's the song coming from Billy Joel. You made me right here on 90.7 Love Radio.